Yo! Hi guys! Welcome back sa panibagong video yon. So, long time no vlog tayo. Sama nga pala si Jamil Vinluan. Shout out, wow. So, today's video guys, ayan, nakikita nyo. Mag-install tayo na JRP shifter. Ayan, tara! Ayan. So, assemble muna natin yan. Kung napapansin nyo, wala yung pipe ko. Binenta ko na yung pipe ko. Kapalit tayo ng GP Warrior na Dying Cypher. Abangan nyo na lang. Next video, mag-silver chassis tayo. Yan. Tapos update, natabasan na rin to na tropa ni Roy Vincent Kasipit. Shout out. Wala siya dito ngayon, nagtrabaho. Ililinisin na rin natin to. Yan. Siya ang kasama ko magpipintura. Yan. So, yan no, na-miss nyo ba yung motor ko? Makikita nyo yung paligid, yan no, na-Ulysses yan, na-Ulysses. Yan. So, update, naka racing ECU na tayo mga papi. Wait lang, bukas mga yan, naka lang tayo yung yellow na BRT. Yan. No limiter, pero hindi na natin siya panglalaro kasi 500k multa sa drag racing, illegal. Sa mga nag-aamon sa amin yan, pass muna kami, hindi na po kami lalaro. Yan, so assemblein muna natin to. Yan. Tapos ito pala yung gagawin natin bracket dito. Yan, ito. Yung gagawin natin bracket yan dito. Binutasan ko kasi ito dati. Kaya yun na lang susundan natin. Pang Raider carbs to. Pero sinasabi ng tropa, meron daw pang FI na ganito. Pero ito na yung nabili natin, wala na tayong magagawa. Yan. Marami tayong susunod na video. Kung may alam pala kayong bibilihan ng crankcase na CNC bolt, pa-PM na lang ako sa page. Bibili tayo nun. Para ito na lang kulang sa mga bolts ko eh. Halos makukompleto na lahat yan ng CNC. Yan. So, assemble muna natin yung right side, mga paps. Yan. Ang gagamitin yung Allen bolt dito, yung maiksi. So, dalawa kasi yung Allen bolt dito ng ito. Magkaiba sila mga papi. Yung maiksi yung gagamitin mo dito sa kabila. Yan. Ito dito yan. Tapos, ito na yun eh. Ito. Yan. Kasi maganda kasi dito ngayon sa shifter na to, meron na siyang return spring. Yung mga dating version ng wala siyang return spring. Yan. Tapos yung right side na foot brake. Tapos ito nyo itong spring dito sa butas. Shoot nyo lang sa butas yan. Tapos itong foot peg pang lock dito. Yan, may return spring siya mga paps. May kasama na rin siyang cable rod, kaso maiksi ito para sa plaster natin na JRP swing arm. Yan. So next natin kabila, yung mahabang Allen. Yan. Spacer. Meron siyang parang paumbok. Ayun yung nakalabas. Para dun sa bearing. Tapos yung tapakan. Yan. Oo, tama. Tama. Pero tama yan. Tapos ito na, foot peg. Lustred na. Pogi. Tapos itong basta kung anong tawag dito, yun na yun. Ito dito Allen 10mm na nut. Ayaw niyang pumasok. Tapos meron siyang kasama spacer. Yan. Itong spacer na to para dun sa sa kambyuan sa kabila dito. Yan. So yan, assemble na natin guys yung dalawa. So kabit na natin.
So, kabit muna natin tong right side mga paps. Ito pala yung ginawa naming bracket. Yan. Para dito. Yung aangat siya ganyan. Kasi tatama siya dito yung shifter eh. Pag saan yun? Kinabit natin. Ito pala yung butas. Pinutasan namin yung stock. Yung chassis ko para doon may pasok siya dito. Ganyan din po ginawa ko sa NUI shifter ko. Yan. Sakto lang siya. Ito align to talaga dito. Pantay naman siya eh. Tapos so itong spacer natin na DIY dito. May sensibles na tayo para dyan. Ayan. So yan. Hindi ko alam size yun eh. Nagsi yung habang at sensibles. Yan, sensibles ulit na lang no. Sensibles. Tapos ito yung isa. Ito pinagputulan lang namin to ng ano, lumang pegs. Yan. Ayun yung ginawa namin bracket. Papamasin siya po sana para mas malinis eh. Pero wala tayong budget ngayon. Puntang machine shop. Yan. Yung kalalabasan yan. Kahit pala hindi ko muna ito sinigitan. Kabit na natin. Ito naman pwede nyo naman ito palagyan ng thread sa, kaso wala kaming welding eh. Wala yung nag-welding sa amin yan. Kaya ganito na lang muna. Parang ang purpose lang nito, may stopper siya. Stopper. Ayan. So, lusot na natin. Yan. So, nakabit na natin yung kabila. Yan. So, yung kabilang ano naman, shifter kabit natin. So, kabit na natin sa kabila. Yan. Ito muna ano, bracket. Ayan. Straight ba yan? Ito ang martilyo. Ayan. Tapos itong allen bolt. Ito yung allen wrench. Allen wrench. Kunin mo dun. Yan. Oh, trash talk. Get out of my way. Yan, sige pa na natin with the allen. Yan. Tapos itong Tapos itong bracket guys, yan. Yan. Tapos yung CNC natin, yan. Ito. Shut up. Yan, so pasensya na sa kapitbahay namin, araw-araw silang ganyan, nag-aaway sila. Yan. Sige pa na natin. Ha? Pantay. Ito ka sa likod tumingin. Yan. So, nasipan na natin to. Tapos ito, meron siyang spacer dito. Yan. May allen wrench na rin siya kasama. So, pantay yan mga paps. Yan. Kuha kang na open na. Yun. Bitog mo. Panakit ka! Yan. So, yan. Nakabit na natin.
kumangambyo naman mga paps eh. Wala ka naman hindi. Sabi ko. So, sige, iwan lang natin to. Ito yung kabila. So, yun guys, no? Wait lang, ayaw mag-focus. Nakabit na natin yung CNC. Yan, no? Ganda. Bagay na bagay siya dun sa T-pose natin na JRP CNC T-pose yan. Sa kabila. Yan, ganda. So, ang plano ko pala dito, saan na yung brake rod natin? Yung brake rod ko kasi, bitin. Yan, no? Baka mga boss. Yung rod cable ko, bitin siya dito sa plus 3. Hindi siya aabot. Yan. Tapos yung brake arm ko dito, nahulog. Nung nag-test drive ako. Kaya sayang yung 700. Ang plano dito mga paps, bibili na lang ako ng cable ng Honda na TMX. Kasi 10mm yung dulo nun. I-size ko na lang siya yung haba dito sa swing arm yan. Tapos ito, alisin ko na lang yung ipit dito. Tapos dyan ko iipit yun para humaba yung cable. Para hindi naman sayang tong rod cable yan. Pero sa susunod na yun mga paps, yan. So, ang susunod na video natin guys is magre-repaint tayo ng chassis. Yan. Si silver chassis natin to. Yan. So, salamat sa panonood guys. Dito na natin tatapusin. Please like and share, subscribe. Peace! Trying to stay cozy with you.